Ngunit ang Diyos ni Hesekiah, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, lapitan lamang natin. Sa Kanya natin, ibohos ang ating mga luha. Sa Kanya natin, sabihin ang ating mga suliranin. Sapagkat ang Diyos natin ay buhay at ang Diyos natin ay nagliligtas. Hi friends! sa 2 Kings chapter 18 verse 13 ay ganito ang iniulat ng Biblia. Nang ikalabing apat na taon nga ng Haring Hesikaya ay umahon si Sinakireb na hari sa Assyria laban sa lahat na bayang nakukutaan ng Huda at pinagsakop. Itong si Hesikaya at ang mga Israelita ay totally outnumbered ng mga Assyrians. Itong si Ezekiah ay isa sa mga tapat na hari ng Huda. Iniulat yan dito sa verse 1 onwards to verse 3. Siya gumawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon ayon sa lahat na ginawa ni David na kanyang magulang. Sa verse 4, Kanyang inalis ang mga matataas na dako, sinira ang mga haligi, at ibinagsak ang mga asera. Kanyang pinagputol-putol ang ahas na tanso na ginawa ni Moises sapagkat hanggang sa mga araw na iyon ay pinagsusunugan ng kamangyan ng mga anak ni Israel at pinangalanang ng Nehustan. ay tumiwala sa Panginoon na Diyos ng Israel na anapat ng mamamatay siya ay walang naging gaya niya sa lahat ng hari sa Huda o sa nangao naman sa kanya. Ang buhay ni Haring Hezekiah is an outstanding life reported in the Bible. Ito ay in kontra sa lahat ng mga hari na sunod-sunod na iniuulat dito sa aklat ng mga hari kung saan iniuulat na siya gumawa ng katampalasanan, uh, he did evil in the eyes of the Lord, at namatay yung mga hari na gano'n magkakasunod. Pagdating kay si Kaya, kakaiba. Sapagkat kanya daw sinira ang mga ribulto, ang mga Diyos-Diyosan, ang mga matataas na dako upang ibalik ang mga anak ng Diyos sa pagsamba at paglilingkod sa buhay na Diyos. Now, if you were like many of us, you would have been thinking, surely, ang buhay nitong si Hezekiah must have been a problem-free life, right? Eh siyempre, nagtapat siya sa Panginoon. Kakaiba, ang inuulat dito ng banal na kasulatan, siya'y tumiwala daw sa Panginoon. Na, nang siya'y mamamatay daw, ang sabi ng banal na kasulatan, eh, walang naging gaya niya sa lahat ng mga hari sa Huda. There was none like him. At ito ay sa konteksto ng sunod-sunod na mga chapters, ng sunod-sunod na mga hari na hindi naging tapat, kundi gumawa ng kasamaan sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Alam mo, minsan niniisip natin na kung tayo lang ay magtatapat, ba diba? dapat wala tayong problema, kung malapit tayo sa Panginoong Diyos, kung matuwid tayo, ay dapat yung pagpapala at pag-iingat at proteksyon ng Panginoon ay palagi nating mararanasan. Pero tingnan nyo ang nangyari dito sa verse 13 nga. Dumating daw itong si Sinakareb at ang lahat ng kanyang mga armies upang kubkubin yung mga nakukutaang bayan ng Huda at pinagsasakop. At ang sabi ng mga messenger dito ni Sinakireb na si uh, Rabshake dito sa verse 28 ay ganito, Nang magkagayoy si Rabshakes ay tumayo at sumigaw ng malakas sa wikong hudyo at nagsalita na sinasabi, Dinggin ninyo ang salita ng dakilang hari, ng hari sa Assyria. Ganito ang sabi ng hari, Huwag kayong dayain ni Hesikaya sapagkat hindi niya kayo maliligtas sa kanyang kamay ni pagtiwalaan man kayo ni Ezekiah sa Panginoon, na sabihin, walang pagsalang ililigtas tayo ng Panginoon at ang bayang ito ay hindi mabibigay sa kamay ng hari ng Assyria. Verse 33, chapter 18 pa rin po tayo ng 2 Kings. Nagligtas ba kailanman ang sino man sa mga Diyos sa mga bansa ng kanyang lupain sa kamay ng hari sa Assyria? Saan naroon ang mga Diyos ng Hamath at ng Arpad? Sana roon ang mga Diyos ng Sir Pabim, ng Hena at ng Hiva, iniligtas ba nila ang Samaria sa aking kamay? 35. Sino sa kanila sa lahat na Diyos ng mga lupain ang nagligtas ng kanilang lupain sa aking kamay na iniligtas ng Panginoon ang Jerusalem sa aking kamay? Nag-esibay yung sinasabi nitong si Rabshake na messenger nitong hari ng Syria na si Sinakreb? Ang sinasabi niya, huwag kayong, kayong, magtiwala si kay Hezekiah. Huwag kayong magtiwala sa Panginoon. Huwag kayong magtiwala na maliligtas kayo. Lahat ng mga bayan at mga bansa na katabi ng Huda, kahit yung Samaria, kahit yung Jerusalem, ang sabi niya, nailigtas ba sila ng Diyos? na Nailigtas ba, sabi niya, yung mga bansang katabi ninyo, kagaya ng tinatawag natin na sila yung Hena, yung Hiva, yung uh, Gaza, at saka yung iba pang mga bansa na nasa paligid nitong Huda. Ang sinasabi ni Sinakarib, yung mga Diyos nila, natalo namin lahat. Hindi kayo kayang iligtas ng Diyos nyo. And many times, mga minamahal, ito ang pagsubok na darating sa ating buhay. Yung Diyos ba natin, kaya tayong iligtas? Yung Diyos ba natin, kaya tayong protektahan? Yung Diyos ba natin, eh, ipagtatanggol tayo? Pagka nawalan ba tayo ng trabaho, baka kainin ba tayo ng Diyos? Kapag ka ba, hindi tayo nag-attend ng eskwela, pagka araw ng Sabado, eh, ipapasan niya ba tayo sa board exam? Makakagraduate ba tayo? Yung Diyos ba, kapag tinanggihan natin, yung mga manliligaw natin na mga hindi mananampalataya at ilalayo tayo sa paglilingkod sa ating Panginoon, bibigyan ba tayo ng asawa? Good question. Sapagkat ito ang ipinararatang nitong si Rabshake at ito ang ideya nitong si Sinakerib, Yung Diyos sabi niya, walang magagawa sa iyo. Hindi ka matutulungan. Sa chapter 19, ganito ang tatlong bagay na ginawa ni Hezekiah. Chapter 19 verse 1. Nang mabalitaan ng Haring Esikias ay hinapak niya ang kanyang mga suot at nagbalot ng kanyang mag ng kayong magaspang at pumasok sa bahay ng Panginoon. At kanyang sinugo si Eliakim na katiwala sa bahay at si Sebna na kalihim at ang mga matanda sa mga saserdote na may mga balot na kayong magaspang kay Isayas na propeta na anak ni Amos. At sinabi nila sa kanya, ganito ang sabi ni Hezekiahs, ang araw nito ay araw ng kabagabagan at ng pagsaway at ng pagkudya sapagkat ang mga anak ay nagsidating sa kapanganakan at walang kalakasang ilabas. Marahil ay didinggin ng Panginoon mong Diyos ang lahat ng mga salita ni Rabsakes na siyang sinugo ng kanyang Panginoon na Hari sa Assyria upang tungayawin ang buhay na Diyos at sansalain ang mga salita na narinig ng Panginoon mong Diyos kaya't idalangin mo ang labis na natitira. May tatlong bagay na ginawa itong si Ezekias. Number one, siya ay nagpakumbaba. Siya ay nagbalot ng kayong magaspang. Hinapak niya yung kanyang suot na hari at nagbalot ng kayong magaspang. Ito ay simbolismo, not only ng disappointment, but also ng pagpapakumbaba. Number two, ang sabi dito sa verse one, siya ay pumasok sa bahay ng Panginoon. Hindi siya kung saan-saan pumunta. Hindi siya nagkonsulta kung kani-kanino. Ang una niyang ginawa, matapos niyang palitan ng kanyang damit na hari, siya ay pumasok sa templo ng Panginoon. At ang templo ng Panginoon ay may malaking bahaging gagampanan sa kwentong ating sinusundan. Sa oras na ito, pumasok siya sa bahay ng Panginoon. Pangalawa, pangatlo, tinawag niya yung kanyang mga katiwala at nagsugo upang kausapin itong si Propeta Isayas. Makikita mo, iba yung kalibrita talaga nitong si Hesikayas makikita mo na ang una niyang ginawa ay eh, nagpakumbaba. Hindi siya nagpamiting ng army, hindi siya nagpatawag ng SWAT team, hindi na siya nagpatawag ng planning team. Ang ginawa niya agad, nagpakumbaba sa harapan ng Panginoon, pumasok sa templo ng Panginoon, tawagin natin ang propeta upang tayo idalangin, tawagin natin ang pastor, tawagin ng elder, tawagin ng mga makajos. Yun ang unang ginawa. Ditong si Ezekias. Mahaba pa yan dito sa chapter 19. Ang lahat ng pangyayaring ito ay nangyari sa loob ng templo ng Diyos sapagkat apparently ang challenge nitong si uh, si ay ang Diyos ni Hezekiah. Kaya uh, itong si Hezekiah ay lumapit sa ating Panginoong Diyos. Sabi sa 1914, tinanggap ni Hezekiah ang sulat sa kamay ng mga sugo, binasa, pumanik si Hezekiah sa bahay ng Panginoon at iniladlad sa harap ng Panginoon lahat ng threat nitong si Sinakareb. Saan niya dinala? yung lahat ng threat sa kanya, pumasok siya sa bahay ng Panginoon, iniladlad sa harap ng Panginoon, hindi niya pinangalandakan sa Facebook, hindi siya doon nag hindi siya nagwala, hindi siya nagtantrum. Dinala niya sa bahay ng Panginoon. Makakatulong ba yung Panginoon? Alam nyo, ang sabi dito sa banal na kasulatan, sa madalit sabi, basahin nyo na lamang po yung chapter 19. Nangyari ng gabing iyon, verse 35, na ang anghel ng Panginoon ay lumabas at nanakit sa kampamento ng mga taga-Asirya ng isang daan at walumput limang libo, 185,000 isang anghel. At nang ang mga tao ay magsibang maaga sa kinaumagahan, narito silang lahat ay mga bangkay. Isang anghel lang isinugo ng Panginoon, 185,000 who are besieging yung Juda mga minamahal ay pinatay ng anghel ng Panginoon sa ang nila, kaya ka bang iligtas ng Diyos mo? Yang sinisimba-simbahan mo na yan, kaya ka ba niyang pagpalain? May papakain ba sa iyo yung Diyos mo na yan? Mapupromote ka ba dyan? Aasenso ka ba dyan? Aayos ba ang buhay mo dyan? Magkakaasawa ka ba dyan? Sabi ng Panginoon, yes. Makakatulong ang Panginoon sa lahat ng soliranin ng ating buhay. Alam niyo yung conclusion gusto kong dalhin sa inyo. Sa verse 36, so natalo itong si Sinakireb. Sabi sa 36, Sa gayo'y umalis si Sinakireb na hari sa Assyria at yumaon at bumalik at tumahan sa Nineveh. At nangyari nang siya'y sumamba sa bahay ni Nisrok na kanyang Diyos na sinugatan siya ng tabak ni Adramelech at ni Saresar at sila'y nagsitana na patungo sa lupain ng Ararat at si Esarhaddon na kanyang anak ay naghari na kahalili niya. Mga minamahal, ang tawag po dito sa binasa ko sa inyo ay biblical structure. Kung saan pinagkumpara dito sa banal na kasulatan, si Ezekiel, si Ezekiel na hari ng Israel ng Huda ay pumasok sa templo ng Panginoon, tinulungan siya ng Panginoon. Ito namang si Sinakirib, nang siya ay pumasok sa bahay ni Nasrok na kanyang Diyos, sa templo din ng kanyang Diyos. At ang Diyos niya naman ay si Nasrok. Doon siya pinatay. Sino ang pumatay sa kanya? Si Adramelech at saka si Sarisar. Doon sa bahay ng kanyang Diyos. Doon sa kanyang Diyos Diyosan. Hindi nakapagligtas sa kanya. Hindi nakatulong sa kanya. Sapagkat ang kanyang Diyos ay hindi buhay na Diyos. Ngunit ang Diyos ni Hezekiah, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, lapitan lamang natin. Sa Kanya natin ibohos ang ating mga luha. Sa Kanya natin sabihin ang ating mga suliranin. Sapagkat ang Diyos natin ay buhay at ang Diyos natin ay nagliligtas. Hindi ko alam kung anong pinagdaraanan mo. Hindi ko alam kung sino ang kumukutya sa'yo ngayon. Hindi ko alam kung sino ang sa sa'yo ngayon. Sino nang di-discourage sa pananampalataya mo ngayon? Kung meron mang sinakireb sa buhay mo ngayon o rabsyake sa buhay mo ngayon, tubak ka lamang sa Panginoon, sa bahay ng Panginoon at sa mga alagad ng Panginoon sapagkat may pagliligtas sa pamamagitan ng kamay ng ating Panginoon Diyos. Kahit ngayon maaari nating sandalan ang Panginoon at ang Kanyang mga salita sa ating kapanahunan sapagkat siya'y nagliligtas. Even now, we can live and depend on God's Word in this world.